Ifm Dagupan, RMN Networks at RMN Foundation ay naglunsad po ng blood donation project kahapon in celebration of 73rd anniversary po ng RMN Networks. Alamin po natin po ang mga nagkaganapan kahapon. Ikwento mo sa Good News ni Idol Ruru Hugotero. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-73 anibersaryo ng RMN Networks, pinangunahan ng 104.7 IFM Dagupan ang isang makabuluhang proyekto ng serbisyo publiko na tinaguriang IFM Mission 2025 Presents Dugtong Buhay Blood Donation Project 2025. Idinawas ang aktibidad kahapon sa City Mall Mayombo, Dagupan City simula alas 9 ng umaga katuwang ang Region 1 Medical Center. Layunin nitong makalikom ng sapat na supply ng dugo para sa blood bank ng ospital na magsisilbing tulong sa mga pasyenteng nangangailangan. Ayon sa IFM Dagupan, ang nasabing inisyatiba ay bahagi ng kanilang pasasalamat sa patuloy na suporta ng masang Pilipino sa kanilang musika, entertainment, pagbabalita at serbisyo publiko mula on-air hanggang online. Kabilang sa mga naging katuwang at sponsors ng proyekto ang National Grid Corporation of the Philippines, Queen's Water Filling Station, National Irrigation Administration, Tri-Am T-shirt Printing Services, JB Bagoong at si Manawag Mayor Jeremy Ajereco Rosario. Nagbigay suporta rin ang RMN Foundation at pamunuan ng City Mall Mayombo. Sa pamamagitan ng naturang aktibidad, muling pinagtibay ng RMN at IFM Dagupan ang kanilang pangakong hindi lamang maghatid ng impormasyon at aliw, kundi higit sa lahat ay magbigay ng konkretong tulong para sa kapakanan at kaligtasan ng bawat Pilipino. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.